Masikip at walang electric fan na mga silid-aralan ang hinaing ng mga estudyante ng Tinahero High School sa Magalang, Pampanga. Kaya naman, ilang estudyante nag-drop out na dahil hindi na matiis ang mga bulok na classroom. Narito ang report. Mainit, masikip at walang electric fan. Yan umano ang matagal ng suliranin ng mga estudyanteng nag-aaral sa Tinahero High School sa Santa Lucia Resettlement, Magalang sa lalawigan ng Pampanga. Isa si Erica May Santo sa mga nag-drop out at inireklamo ang hindi pagintindi umano ng mga kinauukulan ng paaralan sa hinaing ng mga estudyante. Mangiyak-ngiyak raw siya noon dahil araw-araw siyang naglalakad ng halos 3 kilometro mula sa kanilang tahanan papuntang eskwelahan. Pero imbes na preskong silid-aralan ang aabutan, bulok, maalinsangan at siksikang silid-aralan pa ang kailangan niyang tiisin. Mga pag isang room po namin, 63 kami, gano'n. Tapos may marami po nahihimatay, gano'n. Kung po magtuturo na po yung teacher, tapos may nahihimatay na. Tapos po kukuha po sila ng bayad, sisingilin kami. Tapos hindi man po sila magpapakabit. Hanggang sa tuluyan ng huminto ito sa pag-aaral. Araw-araw daw kasi itong hinihimatay dahil sa init. Binisita ng CLTV 36 News Team ang inireklamong eskwelahan at dito napag-alaman na halos 50% ng paaralan ay walang maayos na bentilasyon. Aminado naman si Marvin Lico, ang punong guro ng naturang paaralan, na dahil sa kakulangan ng pondo ay wala silang kakayahan para malagyan lahat ng electric fan ng buong paaralan. Halos 50% wala. To tell you frankly, kasi ayoko namang magsinungaling, no? Kasi ayokong sabihin na talagang meron sila lahat na wala naman. Pero ngayon, dahil dumami sila, nagkulangan yung mga kwarto natin. Ang ginawa namin para hindi maging crowded yung mga bata, lahat ng mga laboratories dito, kahit yung science laboratory, yung AVR, yung yung math room natin, lahat sila, ginamit namin bilang mga kwarto para yung mga bata mas-split namin para hindi sila crowded sa mga kwarto. Mariin naman niyang pinabulaanan na ibinubulsa ng mga guro ang perang ipinambabayad bilang pambili ng electric fan. Kung minsan kaya hindi muna nalalagay yung mga electric fan na niningil sila kasi hindi naman lahat nagbabayad. Kung minsan may nagbayad na 10, gano'n, hindi sila makabili hanggang sa malapit na matapos yung school year, doon pa lang nabubuo yung pera. Kasi kami dito, yung mga bata, siyempre kung talagang walang pambayad, hindi mo naman mapupwersa yung mga yon. So siguro yung mga nagrereklamo, yung nakapagbayad na, dahil wala pang electric fan, nagreklamo sila. Kasi wala kaming magagawa kung hindi sila magbabayad lahat, hindi kami makakabili ng mga electric fan. Sa datos ng paaralan, nasa 4,000 estudyante ang nag-aaral sa Tinahero High School. Pero nasa 66 lamang ang silid-aralan ng naturang paaralan. Nasa higit 50 estudyante ang nagsisiksikan sa isang classroom. Upang matugunan ng hinaing ng mga estudyante at magulang, humiling na sila ng mga bago pang silid-aralan. Ayon naman sa Department of Education, ang dapat na proporsyon ng estudyante sa bawat silid-aralan ay isang classroom sa bawat 40 estudyante. Samantalang nasa 1 classroom to 50 students ang proporsyon ngayon sa Tinahero High School. Ayon kay Lico, under renovation din ang ibang mga lumang classroom at patuloy silang magdadagdag pa sa tulong ng DepEd. Tansya naman ng principal na bago matapos ang taon ay makakapagdagdag na rin ng bagong electric fans sa eskwelahan. Kasama sa pagbabalita si Angelica Simpao. Ako si Aaron Kiambao para sa Metro Central Luzon News.